Oh guys, ano na? Anong plano natin sa birthday ni Angela? Ang kulit niyo. Diba sabi na nga ni Angela, ayaw niya ng surprise? Oo nga pala. Bakit pa ayaw niya? Kasi naman, death anniversary din ng paborito niyang tita ang birthday niya. Ang sakit nun. Kaya nga, mas dapat natin siyang sorpresahin. Para naman hindi laging malungkot ang birthday niya. Tsaka isipin nyo, kung nabubuhay pa yung tita niya, sigurado akong hindi niya magugustuhan na malungkot si Angela sa birthday niya. Sabagay. Madaming birthdays na niya nagdaan na bigla na lang siyang nag-hibernate. Ang sakit makita. Kaya ito na ang chance natin. So, ano, game na ba? Ewan Pero, sige na nga. Ako rin! Game! Oh, Jet, ikaw. Ha? Anong meron? Nakakainis naman tong si Jet. Pinag-uusapan natin yung pa-surprise birthday party natin para kay Angela. Ay, oo na. Kung anong trip nyo, go. Okay. Oh, ganito. Ako na bahala sa cake at kakausapin ko rin ang mga kapatid ni Angela para smooth ang plano. Joaquin, ikaw sa balloons ha? O, Ivana, ikaw drinks. Tapos mag-aambag tayo ng tig 450 para sa food. Ang laki naman. Jet, minsan lang naman to. O, isipin mo. Di ba si Angela palaging effort kapag birthday natin? Sino ba bang aasahan natin gumawa nito para sa kanya? Fine. Oy, good! Oh, para hindi ka na mareklamo, ikaw na lang magdala ng kandila para sa cake. Yun lang pala Naku, duda ako. Baka makalimutan mo pa yan. O baka naman sa sobrang kuripot mo, dumayok pa ng sementeryo para kumuha ng kandila. Loko ka. Gaya mo ako sa'yo. Magpakaabala ka na lang dyan sa pag-iihip ng lobo. Magkabeki ka sana. Oh, tama na kayong dalawa. Oh, Ivana, gumawa ka na ng GC para sa atin ha. Pero wag mong isasama si Angela ha. Copy! Okay, kasado na to. Wala nang atrasan. Dear love, ako si Jet. May 4 akong kaibigan na parang pamilya ko na rin. Si Kim, siya ang leader ng grupo. Siya lagi ang pasimuno sa mga lakad, sa mga plano, sa lahat ng kalokohan at kabutihang ginagawa namin. Ang organizer. Siguro kung wala siya, matagal nang nagkawatak-watak ang barkada. Si Joaquin, isa pang lalaki sa grupo. Happy-go-lucky. Mareklamo pero siya rin ang unang maghahabol kapag hindi natutuloy ang lakad. Si Ivana naman, mahinhin, sumusunod lang kay Kim. Siya ang pinakapasensyosa sa amin. At syempre, si Angela, ang birthday celebrant. Chill siya, mababaw ang kaligayahan. Pero mula nang mawala si Tita Neri, sa mismong araw ng birthday niya, parang hindi na siya bumalik sa dati. Tuwing kaarawan niya, imbis na celebration, nagiging pag-alala na lang sa namayapa niyang tita. Si Kim, nagpipilit na bigyan ulit ng kulay ang birthday ni Angela para mapalitan ang pait ng alaala ng kahit kaunting saya. Pero ako mismo, hirap akong makumbinse. Ang totoo, ramdam ko na mas gusto ni Angela ang katahimikan. Mas gusto niyang mag-isa. Pero dahil kaibigan ko sila at dahil mahal ko sila, nakikisama din ako. Ang problema, nakakapagod, nakakatamad, at may pangamba din na baka mas lalo naming masaktan si Angela imbis na mapasaya. Oh, okay na guys ha. Settled na halos lahat ng payment. Nakausap ko na rin yung kapatid ni Angela. Lalabas muna sila para makapag-set up tayo sa kwarto niya. Siya nga pala, Ivana. Pa-double check naman kung may no-overlook akong kailangang bayaran. Copy, Kim. Sigurado ka dito, Kim? Baka mamaya pagkatapos ng birthday na to, sumama lang lalo loob ni Angela. Hindi yan. Appreciative naman si Angela. Kaya nga surprise Laging may risk. Kung hindi niya magustuhan, sa kanya na yun. At least ginawa natin ang part natin bilang friends. Kaso, alam niyo naman na ayaw niyang nagse-celebrate kasi nga, death anniversary ng Tita Neri niya. Huwag na nating banggitin yan, please. Ayoko ng negativity ngayon. Marami na rin tayong nagastos. So, may aangal pa ba? Sa totoo lang, Kim, ayoko na sanang sumama. Ha? Anong ayaw? Hindi naman mabigat gagawin mo, Jet. Magdadala ka lang ng kandila. Hindi lang yun. Bukod pa sa alam kong ayaw ni Angela mag-celebrate ng birthday. Wala talaga akong budget, Kim. Nahihirapan na nga ako sa allowance ko. Tapos, eto, ambagan pa. Bro,
Tig 450 lang naman. Sige na, matapos na to. Hoy, hindi biro sa akin yung tig 450, Joaquin ha. Hindi nyo gets kasi hindi naman kayo namumroblema sa pera. Naiintindihan ko, Jet. Pero kung wala ka, mapapansin agad yun ni Angela. Baka isipin pa niya na hindi ka nag-effort. Hindi ba siya mahalaga sa'yo bilang kaibigan? Mahal ko siya bilang kaibigan, okay? Kayo rin. Pero minsan iniisip ko, baka mas mahalaga sa kanya na respetuhin natin ang gusto niya kaysa sa mga sorpresa na ganito. Jet, sana bigyan mo ng chance si Angela na maramdaman niya na hindi siya nag-iisa. Kahit pa sa araw na pinakaayaw niya. Pop. Wala nang atrasan. Ivana, kung mag-inarte si Jet, tawagan mo siya ng 3 beses. 5 beses. Basta siguraduhin mong pumunta siya. Okay. Pero sana hindi siya mapilitan. Sana nga magustuhan ni Angela tong surprise natin. Uno! Aba? Ayan, panalo na naman ako. Walang tatalo sa akin dito. Loko! Nanilip ka ng cards eh! Ha? Ano pinagsasabi mo? Ang liit mo kasi kaya tanaw na tanaw ko yung cards mo. Nakakainis ka! Uy, ano ba? Ang likot nyo. Natatapon yung drinks ko. Guys! Behave! Tama na kasi naman. Nakikitambay na nga lang tayo dito kay na Angela tapos magkakalat pa kayo. Angela, okay ka lang? Kanina ka patahimik. Oo naman. Pero hindi ko maiwasang matulala. Malapit na kasi ang death anniversary ni Tita Neri. Oo nga. Ano bang plano mo? Wala. Magluluksa. Ha? Birthday mo din yun ah. Ayaw man lang bang kahit simpleng celebration lang? Kahit konting handa? Ayoko. Anong point? Feeling ko kung nabubuhay pa si Tita Neri, hindi niya gugustuhin malungkot ka sa birthday mo. Alam ko, Kim. Pero ang hirap. Kasi siya yung palaging nag-aasikaso ng birthday ko. Siya yung unang bumabati. Siya yung naghahanda. Kaya ngayong wala na siya, paano pa ako magsiselebrate? Pero kahit wala na siya, ramdam ko pa rin ang presensya niya. Lalo na kapag ganitong papalapit na ang birthday ko. Ramdam? Teka, anong ibig mo sabihin? Na nandito siya. Ha? Paano nandito? Tulad ngayon. Nasa tabi mo siya, Joaquin. Joke lang. Para ka naman sira, Angela. Bakit parang ang OA naman ang pagkakatakot niyo? Paano kasi tong si Ivana kanina? Pagpasok daw namin dito sa bahay ninyo, parang may nakatayo daw dun sa pinto ng kwarto na yun. Grabe ka, Angela. Takot na nga kami nung buhay pa si Tita Neri eh. Hindi mas lalo pa ngayong kaluluwa na lang siya. Sorry. Pero totoo. Minsan, pakiramdam ko andyan lang siya. Parang nakatingin. Parang nagbabantay. Baka kasi iniisip mo siya palagi kasi miss mo na siya. Baka nga. Pero sana kahit isang beses, magparamdam siya sa akin. Ay naku, sa'yo na lang, Angela. Huwag na sana kaming madamay. Anyway. Tama na yung takutan na yan. Sa darating na birthday mo, Angela, kung saan ka magiging masaya, doon kami. Pero salamat guys. At least, andito kayo. Ito naman, wala yun. Para saan pa ang mga kaibigan, di ba? Natuloy ang surprise birthday para kay Angela. Kahit halatang ayaw niya. Ako man, parang walang gana. Nakalimutan ko pa nga ang tanging tungkulin ko. Magdala ng kandila. Pagdating sa bahay nila, napilitan akong maghanap. Sa isang tahimik na kwarto, malamlam ang ilaw. At sa estante may nakapatong na kandila. Gamit na, pero pwede na. Kinuha ko. Itinago sa bulsa. At sa sandaling yun, isa lang ang pumasok sa isip ko. Sana walang makaalam kung saan ko talaga yung nakuha.
Okay guys, ilang minuto na lang. Pabalik na raw si Angela. Walking na pauwi. O, Joaquin, yung cake, pakiready na ha? Eto na oh. Nice! O, Jet, yung kandila, asan? Eto. Hala, totoo ba yan? Puting kandila? Jet, parang galing pa talaga ng sementeryo. Tigilan mo nga ako, Joaquin. Nag-effort na nga sa pagpunta. You could have done better, Jet. Sa birthday nyo, papaulanan ko kayo ng imported candles, okay? Okay. Oo talaga. Tama na yan. Mag-aaway na naman kayo. Jet, kung san-san mo na lang kinuha yung kandila eh. Pero sige na, pwede na yan. Hindi naman. Ang sabihin mo, kinalimutan mo talaga. Ivana, pwede ba? Yung decoration mo nga parang pang fiesta, hindi pang birthday. Anong fiesta? Hindi naman si Mayor ang may pa-birthday. O tumigil na nga kayong dalawa. Ikaw rin, Joaquin. Yung cake na binili mo, parang walang sarap. Sa kanto mo lang yata yan binili. Di wag kang kumain. Sindihan mo na lang yung kandila mong galing sa sementeryo. Tama na! Ako ang bumili ng cake na yan, Jet. Tsaka, manahimik na nga kayo. Malapit na si Angela. Guys, anong... Happy birthday, Angela! Ano to? Surprise! Birthday celebration mo. Kayo talaga. Di ba sabi ko ayaw ko ng celebration? Anong gagawin namin ngayon dito? Itatapon na lang ba namin lahat ng to? Hindi naman. Na-appreciate ko. Thank you. Alright! O yan! Kanta na tayo! 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Angela, blow the candle na. Anong wish mo ngayong birthday mo? Sandali. Naririnig niyo ba yung naririnig ko? Ang alin? May kumakanta pa rin. Hanggang ngayon. Oo. Ako rin may naririnig. Baka guni-gunin nyo lang yan. Teka, saan nyo nakuha tong kandila? Pamilyar. Kay Jet. Kay Jet galing yan. Hindi pwede. Ito yung kandila sa altar ni Tita Neri. Ha? Ano? Jet, kinuha mo ba yan sa altar ni Tita Neri? Oo. Happy birthday, Angela. Dear love, nagkagulatan kaming lahat. Pati si Angela, muntik nang mapaiyak. Simula noon, wala nang naglakas loob bumalik sa bahay nila. Ako naman, paulit-ulit na humingi ng sorry dahil kinuha ko ang kandila ni Tita Neri. Ang masama, ako ang sinisisi kung bakit daw may sumabay na kumanta ng happy birthday o kung bakit biglang sumara ang pinto. Pero ang iniisip ko na lang, baka gusto rin talaga ni Tita Neri ng libreng handa. Kaya siguro, gabi-gabi ko siyang napapanaginipan. Hawak ang kandila. Nakatitig sa akin. Hindi ko alam kung galit siya o naghihintay lang ng slice ng cake. Tita Neri, sorry po.